Hey, what's up mga kauragon? Welcome back to my channel. Kumusta naman kayo sa mga araw na ito? Sana ligtas kayo ngayon kung saan naman kayo naroroon. Hello, good morning, what's up mga kauragon? Welcome back to my channel. So for today's gagawa tayo ng video sa water pump. Yung kanyang problema ay wala siyang power. So ang ginawa ko ay tinister ko muna. So tiningnan ko sa fuse. So okay naman yung fuse. Napalitan ko na rin ng nung plug kasi kala ko sa plug. So wala na akong problema. So ang nakita ko ay doon talaga sa sa may sensor papunta doon sa tangke. So yung connection niya ay tiningnan ko, yun na naputol. So bali naapakan siguro kasi dinadaanan kasi siya. So naapakan natanggal yung kanyang dugtungan at yung kanyang electrical tape. So okay na siya. So ang problema pa ay dalawang problema niya. So ang capacitor ay maluwag yung terminal. So pakalagay maluwag. So uminit. So pag init ay nag-spark. So nasunog. So pati yung kanyang capacitor ay nadamay. So nasunog siya. So tinister ko siya ng multimeter. So okay naman siya. Hindi naman siya na damage. So bali lang siya, nasunog lang. So mayroon siyang counting damage na nasunog. So ang ginagawa ko ay dinudugtungan ko yung wire kasi nasunog. So bali pinutol ko at dudugtungan ko ng bago para yung nasunog puputulin ko na. WhatsApp, so bali ito lang yung sira. So nasunog, uminit yung terminal. So bali hindi masyado kasi siya, maluwag kaya uminit. So nasunog yung wire. So yung sa capacitor siya. Ko dito, so wala siyang power. So kaya pala walang power kasi dito nagka-problema sa sensor papunta doon sa tangke. So tinister ko dito, wala siyang supply. So tinignan ko din doon sa saksakan yung fuse. So pinalitan ko, so wala talagang kuryente. So ang nangyari dito, natanggal yung nabunot. So siguro naapakan sa pagdugtong. So ngayon okay na. So ang problema na lang dito, so ilalagay ko na yung ito, so sa water pump. So ilalagay ko na tong terminal para mag-testing na. Kasi kagkapon kanina pala walang tubig. So bali yung mga tao walang ligo-ligo. So okay lang yon. So hindi naman taglamig naman. Check this water. I check this bar. So ito yung kanyang gauge ng bar sa pressure. So itong bar na ito, kapag tumaas to dito sa 6, so ibig sabihin ay kumarga siya. So ibig sabihin wala siyang leak. So kapag siya, automatic siyang mamamatay yung motor. Tapos kapag may magbukas dun sa sa loob, yung faucet or yung kanyang gate valve sa gripo, so ito automatic tong bababa at magbubukas yung motor. So ang nangyayari, hindi siya tumataas kasi nakabukas yung mga gripo kasi walang tubig. At may time naman na hindi siya nag-automatic kasi yung ating pipe, yung line ng tubig, may mga leak. So hindi talaga to tataas at hindi mamamatay yung motor. So masisira ating compressor. Adyasan niya sa tawag nito sa PCI. So ito yung adyasan kapag di namamatay yung motor. So i-adjust mo lang dito. Pero may minsan naman yung ating pipe ay may mga leak. So kailangan natin tingnan muna yung pipe kasi minsan yung pipe ay may mga leak kaya hindi siya nag-automatic mamatay. So kapag okay yun, so dito tayo mag-a-adjust sa kanyang PCI. Tapos na yung aking pagsiservice ng motor o water pump. So bali pinatingnan ko dun sa yung dito sa campus. So bali may leak yung mga pipe, so kaya hindi siya nag-automatic. So bali in-adjust ko sang kaunti
So papaanon ko yung ano yung nagli-leak. Kapag okay pa rin, so di pa rin siya nag-automatic. So gagawin ko ay adjust ko dun sa may likod. So adjust sa PCI para yung PCI niya ay mabilis mag yung ano kasi sa gauge bar. So matagal siya tawag nito, matagal siya magkarga. So nasa 4 pa lang dapat, nasa siya, 6 o kaya 5. So ibig sabihin may siya, may bukas na gripo. So kaya siya hindi masyado nagdadagdag. So hanggang dito na lang ulit. So sana may nasira ko sa inyong video. So bali yung problema niya ay sa yung capacitor niya ay nasunog kasi yung terminal ay maluwag. So uminit, so siya, nasunog. So tapos dun sa may sensor niya papunta dun sa tangke sa baba yung tangke, so naputol yung wire kaya wala siyang supply. So lagi tayong all around, so okay lang yan. So hanggang dito na lang ulit. So maraming salamat, God bless all kung nasaan man tayo ngayon. So lagi tayong mag-ingat. Salamat sa panonood, thank you.